Ako ulit si Maddy. Nag-share na ako dati dito ng personal horror stories ko sa bahay ni Lola, pero hindi lang naman ako yung may experience, pati na rin ang aking immediate family members at ibang kamag-anak. This time, ang mga kwentong ito ay based naman sa karanasan ng aking Lola nung nabubuhay pa siya. Ang unang niyang kwento ay nangyari habang naghuhugas siya ng kinainan. Nung oras na yon, tulog pa ang lolo ko. Merong bintana dun sa taas ng lababo. Dun sa bintanang yon, makikita ang patio. Pag madilim sa may patio, nagiging mas maliwanag ang ilaw sa kitchen at mas nakikita ang refleksyon ng mga gamit sa window. Biglang lumamig sa loob ng kusina, pero hindi naman malamig sa Hawaii, kaya nagtaka ang lola ko. Parang may nagbukas bigla ng freezer sa likuran niya. Dahan-dahan siyang tumingin sa bintana kasi may napansin siyang parang gumalaw sa refleksyon nito. Nakita niya sa refleksyon ng bintana ang isang silhouette ng isang figure sa likuran niya. Nagulat siya dahil wala naman siyang narinig na ingay. Walang yabag at wala ring footsteps, pero hindi naman siya nakaramdam ng takot. Binaba niya muna ang kanyang mga hugasin para i-check kung sino ba talaga ang kanyang bisita. Tiningnan niyang maigi ang figura at na-recognize niya kung sino ito. Ang figurang yon ay dumaan lang sa refrigerator at lumagpas sa kitchen closet. Hindi niya pinansin ang lola ko hanggang sa nawala ito ng parang bola. Nagulantang ang aking lola dahil matagal nang hindi niya nakikita ang kanyang ina. Ang kanyang ina na huli niyang nakita sa Germany, kung saan siya pinanganak at lumaki. Ang kanyang ina na ilang dekada na niyang hindi nakikita. Ang kanyang ina na ilang taon nang namayapa. Visual encounters ang madalas na karanasan ng aking lola, pero binanggit din niya na paminsan-minsan ay nagpaparamdam din sa kanya ang kanyang namayapang ama. Kadalasan nagpaparamdam siya bago ito matulog. Paborito siya ng kanyang ama sa kanilang magkakapatid at very close sila nung nabubuhay pa ito. Yung tatay niya ay kasama sa German Army na galit sa mga Nazis. Naalala pa nga niya yung father niya na nagtago pa sa attic nung ikalawang digmaan. Sinabi din ng lola ko na kadalasan kinikiluti siya ng father niya sa kanyang mga paa bago siya matulog. Pumanaw na yung father niya bago pa siya lumipat sa Hawaii kasama si Lolo. Ever since na nasa Hawaii si Lola, nararamdaman niya ang presence ng kanyang ama. Madalas kasing kinikiluti pa rin ang mga paa ni Lola. Never siyang nakaramdam ng takot dahil alam niya na father niya yon. Simula nung narinig ko ang nararanasan ni Lola ko bago siya matulog, never akong natulog na nakalabas ang aking mga paa at never kong sinubukan hanggang ngayon. Itago niyo na lang ko sa pangalang Tami. Nung bata pa ako, lumipat kami sa bagong bahay ng lola namin sa Navotas. That time, ilan pa lang ang bahay na nakatayo at bilang pa ang mga taong nakatira. Sabi nila, yung subdivision daw namin ay dating tinitirikan ng mga punong balete. Ang lola ko kasi hindi naniniwala sa mga multo, aswang, laman lupa, so baliwala lang sa kanya kung tumira kami doon, kahit marami naman kwento sa subdivision namin. Nung ginagawa pa lang ang bahay ni Lola, marami na rin hindi ma-explain na pangyayari. Patapos na ang bahay. Kulang na lang lagyan siya ng marmol, kaya naisipan nila na maglagay ng aso sa loob mismo ng bahay para bantayan yung mga gamit at yung mga mahal na marmol. Every night, maririnig daw na umiiyak yung aso, sabi ng mga kapitbahay. Yung aso daw namin umaalulong sa madaling araw. Naisip ni Tito baka na malungkot, kasi nga nahiwalay siya sa kasama niyang aso. Ilang araw lang lumipas, namatay na yung aso. Nakita na namin siya nakabigti sa tali niya sa bintana eh. Hindi namin alam kung paano nangyari yun, pero tinanggal din namin siya sa pagkakabigti. So, naglagay na uli si Tito ng panibagong aso. Mas malaki at mas matapang, pero makalipas uli ng ilang araw ay namatay uli. Parehong nangyari sa nauna naming aso, nabigti. Di na ulit naglagay si Tito ng aso. Nang matapos gawin ang bahay, agad din kaming lumipat. Malaki ang bahay, may 3 kwarto sa taas, 1 showroom at bodega, saka may banyo. May terrace din paikot sa bahay papunta sa bodega kung saan may pinto rin papasok ng bahay. Sa baba naman, dalawang living room, isang dining room at maluwag na kusina, dirty kitchen tsaka laundry room. Unang gabi namin sa bahay, may malakas na katok sa main door namin. Pagtingin ni Lola sa relos niya, eksaktong alas 3 sa madaling araw. Akala ng lola ko, tito ko kumakatok at late nang umuwi at lasing na naman. Pagbukas niya ng pinto, puro malakas at malamig na hangin lang ang pumasok. Wala lang sa lola ko yun, akala niya malakas lang talaga ang hangin at posibleng narinig niya yung katok, gawa rin lang ng hangin. Nung sumunod na araw, naulit ang katok ng alas 3 ng madaling araw. Ganun uli ang ginawa ni Lola, akala na naman niya yung tito na naman namin na late na namang umuwi. Pagbukas niya, hangin pa rin ang pumasok. Ilang beses na laging gantong nangyayari. Kaya pinagsabihan na ni Lola si Tito na wag nang uuwi ng late at lagi na nga siyang napupuyat sa katok. Pero sabi ni Tito, wala pang hating gabi, ay lagi na siyang nasa loob ng bahay. Hindi naman naniniwala si Lola sa kanya. Lumipas ang ilang linggo, muling naulit ang pagkatok ng alas 3 ng madaling araw. Mas malakas ang katok na parang galit na galit. Binuksan ng lola uli this time. Nakita niya si Tito nasa labas ng pinto. Pinapasok niya at pinagalitan. Pero tahimik lang si Tito at diretso lang siyang pumasok sa bahay. Umupo sa sala at wala pa rin imik. Tuloy pa rin ang daldal ng lola ko sa kanya. Akala niya kasi naglasing na naman si Tito. Laking gulat ni Lola. Biglang bumaba ng hagdan si Tito galing sa kwarto niya at tinanong ni Tito bakit sumisigaw si Lola. E kitang-kita ng Tito na nagbagong itsura ni Lola. Gulat na gulat si Lola kasi nga kausap niya sa sala si Tito at nakaupo lang doon. Pero hindi niya alam maagang umuwi si Tito. Pagtingin ni Lola sa sopa, yung lalaking pumasok na akala niya si Tito ay nakatayo na at nakatingin sa kanya at nagbagong itsura. Galit na galit, nanlilisik ang mga mata at sobrang dilim ng paligid niya na halos di na daw niya ma-describe yung itsura ng lalaki. Basta naalala lang niya ng maputik at matanda na rin. Sumigaw si Lola, saka siya hinimatay. Kaya napatakbo na si Tito sa sala. Pero wala namang nakita si Titong kausap si Lola. Pero isang buhos ng malakas na hangin ang tumama sa kanya. Magandang gabi po sa mga tagapakinig ng THS Tagalog Horror Stories. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mark. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay yung karanasan ko sa bahay ni Lola, isang lumang Spanish house sa Zamboanga. Tingin ko panahon pa ni Rizal bahay na yun eh. 14 years old pa lang ako noon. Nanonood pa ako ng TV sa loob ng bahay during that time. Nakapwesto ako sa kama habang nanonood nang maramdaman kong parang may nakamasid sa akin. Pagkatapos, bigla ba namang lumamig ang paa ko? Para bang may napakalamig na hangin na dumaan sa aking paanan. 2 segundo lang siguro yon at wala namang aircon sa bahay during that time at yung electric fan ko naman ay nasa number 1. Naisip ko bigla, ano kaya yun? Kinabahan ako kaya naisip ko na ipikit ko ang aking mga mata at magdasal. Pagkatapos ko ipagdasal ang ligaw na kaluluwa, nawala na rin ang aking kaba. Kwento ito ng pinsan ko. One time kasi nagdala siya ng friend sa bahay ni Lola where he stays. Itago na lang natin sa pangalang Dexter yung friend niya. Nagpunta sila ni Dexter sa rooftop. Then iniwan niya si Dexter to get something downstairs. Then later on, tinawag na niya yung friend niya sa rooftop at nagstay na sila sa living room. Then Dexter pointed sa isang picture ng lola namin na nakadisplay sa sala. Sabi ni Dexter, nakita daw niya yung matanda kanina sa rooftop. The thing is, matagal lang patay si Lola. Naglalaro yung little cousin ko sa second floor sa bahay ni Lola na sobrang luma na. Ine-explore lang niya yung rooms nung may nakita siyang matandang babae na nakaupo sa rocking chair at nakangiti pa sa kanya. Ang nakakatakot doon ay hindi niya kilala yung matanda at sigurado siyang hindi namin lola yun. Nagsisigaw siya at nagtatatakbo pababa sa ground floor. Nung nakita namin siya, tinanong namin sa kanya kung ano nangyari. Yun nga ang sabi niya, may nakita siyang matanda na hindi naman niya kilala at malabong lola ko yun kasi wala siya sa bahay during that time. Pinadescribe namin sa kanya kung ano ang itsura niya. Ang sabi niya, puting-puti daw ang suot ng matanda. Kulay gray ang buhok at mahahaba ang kanyang mga kuko na kulay pula. Walang nakaakyat sa second floor during that day until makauwi sa bahay yung mga parents at grandparents namin. Shoutout sa mga subscribers at mga nanonood. Cesar Hernandez, AMC Channel, Current Pakistan, Inconnue, SamDPlayz, Sakon Tasti, Stefan Badila, Michael Thomas, DK Channel, Country Views. I also want to thank missmadificent of Reddit for sharing her story with us. Nagpapasalamat din po ako sa Pino Exchange Forum sa pag-share po nila ng horror stories. Credits din po kina MilMarq, Mariam Sadi, whyOmi, and Tampopot. Kung gusto niyo pong magpadala ng mga nakakatakot na stories, either fiction po o kaya naman po ay based po sa totoo niyo pong experience, pwede niyo pong ipadala sa THS Tagalog Horror Stories at gmail.com. Maraming salamat po sa pakikinig!